Kain po tayo mga foodie. Panganta mo. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng inasal na panganan tuna. Ayan. yes mga ka-foodies, at meron tayong rice at meron tayong ensaladang talbos ng kamote. At merong itlog na pula. Sarap. Yes, at meron tayong sausawan dito, kalamansi tsaka toyo. Ang drinks natin, Coke. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Apo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis yung kamay namin, manganta kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Maka-excite. Ang sarap nito, no, Bal? Oh yes. Oh. Ay, Ay, kumukulog mga na. ka-foodies, kumukulog. Ulan na po. Yes, lagay ko na rin yung Kalamansi. oo, yung yan. kalamansi dito sa Tsaka toyo. sili. Masarap yung sausawan mo ng mahanghang. Yan. Ito. Sarap. Ano tayo? Ito muna tayo. Ha? Ano muna tayo? Ensalada muna tayo. Ensalada. Sige. Tapos sausaw ko sa toyo. Dali, nalaglag. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga foodie. Panganta mo. Mm. Ang sarap. Ito yung sa akin yung una. Laki oh. Mm. Mm. Yan. Yan. Ayan. Sarap nito. Sarap. Ka-foodies. Kain na po tayo, ma'am. Yan. Para makita niyo ako. Kung gaano ako kaganda. Sarap. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Umuulan na mga ka-foodies. Oo. Sarap. Sarap. Ano lang? Tumansok ko ano. Para mantika. Mataba. Sarap. Tapos sausaw mo sa toyo mo.
Sarap. Mm. Pasensya na kayo mga kaputibis, malakas yung ano ngayon, Mm. kulog. Mm. May background music tayo. Sarap. Ito. Laki mo. Inom tayo. Sige. Ang sarap. Ay ko. Madalang lang tayo mag-cook. Ngayon lang kami nag-cook. Kahit hindi nagmumukbang, hindi kami umiinom na. Kung may naglilibre, inom kami. Buddy, Apnel skill yung baka naman. Iba iniinom ni Bay. Emperador. Emperador. Masarap ang pulutan. Oo. Mm. Sarap. Nice. Hmm. Sarap.
Sa'yo na to. Ha? Sa'yo na to. Yung laman niya nasa ano? Sa sulok-sulok. Ang sarap pagka-marinate. Ito. Lakas ng ulan, mga kapudibis. Bilisan natin. Favorite ni Ate Albi yan. Enjoy ako. Nag-enjoy Sa'yo ngayon, uli. Ay, salamat po. Ay, maraming salamat, mga kapudibis. Ay, tapos na. Ay! parang bata. Yeah, mag-shoutout ka na. Ikaw naman mag-shoutout. Yes, shoutout po. Shoutout po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Mga kapudibis, maraming salamat sa walang sawang suporta sa The Foodie. Sa aming Facebook page, maraming salamat sa nag-share ng mga video namin at sa mga nagko-comment, mga kapudibis. I love you all. Salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin ni Ate Albi. Ayan. Tsaka sa TikTok, mga kapudipis. Maraming salamat. At maraming basher sa TikTok. Marami ba? Marami. Meron pa akong kanin. Salamat po. Ang sarap. Na-enjoy ko siya. Gano'n. Kaya maraming salamat sa tiwala, suporta. Mga kapudipis, I love you all. At 30K na tayo. I love you. Shoutout po sa inyong lahat. Timatibay. I love you po, Timatibay. Ang sarap. Meron pa laman, kaso wala na tayong oras, tsaka umalakas yung ulan, baka di nyo po kami marinate. Yes, mga kapudibis, kaya follow nyo na ang aming Facebook page. At TikTok ng The Foodie, Ay, excuse. Instagram ng The Foodie, TikTok ni BBM, at syempre The Foodie Vlogs at Kusinang Kabalen. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Shout out kay Siopaw Lea Payawan, Baby Alison Chermy Makalisa at kay Regina May Banyares. Happy birthday! Happy birthday po. Ipang Mahilo. Hello po. Shout out Mahilong. po. Mailong. Nailong na ako kasi. Nanay Babe, shout out! Yes, mga kapudibis. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you. Love you!